Una hanggang alas 2 ng hapon. Pilipinas, ngayon na. Is not blaming other local government units that also experience the same for what happened. Ano ang naging basihan ng parol? Pangalawang beses na po kasi nakakita ng larawan ng ating presidente. Good Hindi lang doon sa afternoon, pagbabakuna and good evening, na dahil sa fake news. wherever Meron din you po siya are, nakita na hindi nationwide, makataong mga worldwide. sitwasyon na nagpapakita Welcome po doon sa muli mga sa pumipila Wednesday edition para ng aming magpapakuna. Pilipinas ngayon na. Question At from gaya ng Miguel dati, Aguana nais ng namin GMA po munang batiin ang lahat-lahat ng nagse-celebrate ng kani-kanilang kaarawan today. Especially yung mga susugid naming taga-subaybay ng PNN dito sa DWIC. Happy birthday! Dahil po sa araw na ito ay maraming dalawa po ang distinguished guest natin. Hindi ko na po pakahabaan ang aming opening speech at greetings. Mamaya na lang po yung iba. Kahit ko na po kayong i-turn over right away sa nag-iisang Miss Universe ng buhay ko. Lady Eliza, take it away. Maraming salamat, aking USEC, Robert. Kumusta for intensive care, mga mechanical mechanical ventilators, isolated cannula, at saka mga BiPAP machines. At ito po ay naibigay po namin sa mga areas na mataas ang kaso, lalong-lalo na sa critical care. Ito po ay handa kami magtulong po sa lahat ng mga ano man po hospitals ang inyong na nangangailangan po ng ibang pinagdadaanan resources mula o Apari or hanggang manpower para matulungan ang kanilang Maya pagkapanapon service sa sa mga critical care Kapampangan. patients. Naimbag naman ram sa Ilocano. Thank you, Magdanto siya na ram From sa mga Jason taga-Pangasinan. SMN Marhay News na for uso Mayor sa mga Zamora. Yung first Bicolano. question po niya nasagot na Mayong po sa hapon presentation ni Mayor sa Zamora. Bisayaan. Ganun din po yung Mayong second na question niya hapon sa nasagot mga na rin po Aklanon. sa presentation ni Mayor Zamora. Ang follow po niya, what are the steps that will be taken for faster distribution of cash aid and mahit ang target ng 15 days? Assalamualaikum. Peace be upon you. Gaya ng binanggit ko kanina, ang lahat po ng barangay na magiging beneficiaryo po natin ng ECQ-UDA ay magkakaroon ng per hour schedule na 100 beneficiaries lamang per hour. Ito po ay aming ipapaskill na sa aming social media accounts starting today. At ipapaskill din po yan sa mga barangay hall. So ngayon pa lang dapat alam na nila kung anong schedule nila. Walang dahilan sabihin nila hindi nila alam o nag-absent sila dahil may pasok. So if you will already see your schedule, kung ano man araw yan from now until the 15th day, Kasi, di ba, yung pakimarka na bahay sa natin kalendaryo ninyo kung napapaligiran ng anong oras, malalaking anong puno. venue, Ngayong tagulan, anong upang napapansin mo? ito'y inyong makuha sa Well, tamang oras. unang-una, So, ito'y biglang aming ginagawa dumami gaya ng ang aming mga pagbabakuna na wala tayong in the walk-in sa San evening. Juan. Sa And of course, vaccination, everyone gets a paikot-ikot yung mga schedule lamok. So specific siguro to, kailangan na to natin them tumawag ng for isang a particular time. pest At ito naman control po ang dahilan kung bakit. Hindi naman ho kami nagkakaproblema in terms of Matutuwa tayo overcrowding ngayon at both in the mapapakilala vaccination natin sites hindi, but sa hindi aming lamang sa ating mga ayuda viewers and distribution. listeners nationwide but also Thank you, Mayor worldwide ang Zamora. ating For distinguished Secretary guest sa Roque araw from na ito. Kylie Atienza ng Business Siya World, po ang President owner, Duterte on Monday President announced that and he will General ask Congress to Manager pass a ng measure giving Malakay manufacturers of 311 medical Pest oxygen Control supplies and tax relief. Disinfection May Services. percentage na po ba sa tax Ladies and relief? gentlemen, to Will tell us the more measure about be this part of company, the would you administration please priority welcome Mr. Ray legislation? Well, wala pa pong Taño. exact percentage na nabanggit Good ng Presidente. afternoon, Pero Mr. ang paggamit po Taño. ng tax relief ay para maingganyo nga po mga manufacturers na mag-produce pa ng mas Alright. maraming Miss oxygen Diaz, na nasa linya na po ba ang makakakailanganin ating natin guest? pagdating po Miss ng, Micah? spike dito sa Delta variant. No? So, hayaan na muna natin na economic managers Alright. propose Sige, to habang Congress hinihintay the natin ang exact ating figure. panauhin, And ay batiin I'm po sure muna naman natin with si the level Engineer of cooperation Dan being extended by Congress, Yun. mapapabilis po At pagpasa ng Engineer batas na Joey ito. Villanueva ng PEB Opo. Steel, Second question ang niya, world may leader mga in private pre-engineered hospitals na building. daw po na nagdeklara ng ICU units nila already reached full capacity. Ang question po niya, what steps Okay, are being dahil undertaken tinatawagan pa right daw si now Mr. to address Ray the tayo, mukhang impacts of the nagkakaroon ng Delta fuel signal spike in interruption. infections Nasa on linya na hospital? po Are we now ang prepared to face owner an of isa pa rin po itong India-like magaling na Delta surge? negosyante, kaya tuturuan po nila tayo ngayon ng pagninegosyo. Ang owner and founder of Casa Lontok Wraps and Sauces. Please welcome ang Pilipinas ngayon na, Mr. Carlos we were Lontok. naganda na Hello, din ng mga sir. hospitals How are in terms you? of allocating more beds for COVID.
ay, dito nga sa NCR, Alright, mukhang hihirapan. February, kontakin ang ating mga panauhin, Yusek. So in the meantime, batiin muna natin si Ms. Jen Cortez ng Marventure Corporation. Siya po ang President and CEO. Maker of Almighty, ang ating bagong kasama sa hapagkainan. hospitals na ginawa namin for critical care at kapag-expand ng mga intensive care units sa mga level 3 hospitals na may kakayahan ng kanilang resources at manpower, nakapag-increase talaga at ito yung palagay ko ang makakatulong sa atin sa maraming salamat, na to. Ms. Jen Cortez, sa iyong suporta sa Pilipinas ngayon na. India-like surge, hello, I hope not, kasi alam naman natin ngayon, napaaga natin yung ECQ at ito yung preemptive response and we hope na itong transmission ng virus na to ay hindi naman ma-stall natin o ma-prevent para hindi naman ma-overwhelm ang ating health systems manufacturer of Ozonizer 2C dahil may kalaban tayong hindi nakikita sa panahon ngayon tulad ng Delta variant. Nandiyan po ang Ozonizer 2C. GDP growth sa second quarter can this be sustained until the end of the year after po nag-impose ng recent lockdown? Nagagalak po kami na nagkaroon tayo ng ganyang kataas na pagbangon ng ating ekonomiya. And we're hoping po na bagamat tayo po nag-lockdown ngayon ng 2 weeks, na makakabawi pa rin tayo sa last quarter. Ginawa nga po natin itong lockdown nito ngayon na para po makabangon tayo ng last quarter ng taon. Dahil yung last quarter po, traditionally, yan yung pinakamasiglang Maraming salamat po sa inyong walang sawang pagsuporta sa ating programang Pilipinas ngayon na. Hello to Mr. Erwin de Ungria of LFSI also and Engineer Dave Bautista. Kumusta na po kayo dyan sa inyong bagong posisyon sa DOST? We're so proud of you. Assistant Scientist po ang ating si Engineer Dave Bautista ng Life Formula Synergy Inc. Ayan, nasa kabilang linya na daw po ang ating panauhing pandangal. Again, ladies and gentlemen, please welcome Mr. Ray Taino of Malacay 311 Pest Control. Hello, Mr. Taino. Good morning, good afternoon, good evening, Lady Eliza and public na itong special risk allowance, alam niyo po, ako ay familiar sa verse ng Malacay 311. Pero dun po sa mga hindi nakakaalam, please tell us the story of your company. Why named after Malacay 311? Nasa 400,000 Actually, po. Malacay So, nasa ano na po yan? Naibigay na po lahat yan. Downloaded or allocated na yan sa different regional health offices. Several years kami nag-pray for a business. At saka sa mga and ito yung binigay ni Lord sa amin nung one time search kami na ano yung magandang gawing business namin. So ito yung pagbukas ko ng Bible, nakita ko yung sa tithing. From Marisol Halili na Malacay TV5 for Secretary Roque, DFA Secretary Locsin said our vaccination cards are not accepted in Hong Kong because they are not connected to a single source. He said poor OFWs going to their parang jobs yun in ang naging Hong Kong. message sa amin In Hong Kong, yun ang parang naging message na parang na-receive namin from God na baka ito yung gusto ni Lord nakakalungkot na na maging balita po business yan. namin. So from then on, yun yung doon na kami nag-start ng aming pest control business. We are finding Kaya siya ways naging and Malacay means now para magkaroon po tayo ng basihan, makilalanin yung ating mga vaccination cards. Hindi lang po yung problema ng Pilipinas. Problema po yan ng buong siguro po the mission and vision of Malacay, actually, our goal is to provide our clients to have a healthy living lifestyle by being pest-free and virus-free. Yun ang aming goal ng aming company. Ng ating mga vaccination cards doon sa Bureau of Quarantine para makakuha tayo ng yellow card. Pero alam ko po, even kaya tayo private sector that deals with the airlines, sila na pong gumagawa ng paraan dahil problema po talaga kapag wala tayong standard lang ng ilang na bagyo at baha during sa pagbabaha. Hindi natin alam kung ano-ano mga pest ang dumaan kasama ng mga tubig.
tinitignan po natin kung po pwedeng can you magamit also yung share yellow with card us ng Bureau of Quarantine. how At long have tinitignan you po been natin in this kung business? po pwede rin ang WHO Yes, ay sir. muna na Actually, we doon started sa our business initiative since para magkaroon tayo ng 2016. uniform Ayan. na Tapos nabanggit nyo nga po pagtanggap yung, ng mga vaccination cards. kasi ngayong mga panahon na ito, nabanggit nyo Second kanina question na niya, talagang Secretary, ito yung natanong panahon na rin ng sa mga question gamo-gamo. po ni Pia Gutierrez. Yan, ang Yung gamo-gamo, tanong po ni for Ivan your Marina information, ng GMA ang gamo-gamo po producer, is Vega, anay. halos Hindi po naitanong sila na rin po, gamo-gamo lang o tungkol mga sa langgam na provincial hospital may na pakpak. tulong. Sila po ay Ito anay. po yung Sila ang second tawag po question sa niya, kanila ay based on the ali. numbers, how likely is it that we will have an extension of the Hindi po namin ECQ, alam or yan. are Akala there namin iba pa yung recommendations as gamo-gamo early sa as anay now kasi for an extension of the ECQ? from Yusek out of Vega? nowhere. Yusek Rocky, alam natin na gamo-gamo sa at this isa-isang time, pinatay yung mga mataas ang ilaw. ating two-week growth rate at sa Para ating baka sakaling ADAR, mag-aalisan sila. Pero talaga ang naman, no, parang classification na ano natin tawag na dito, sa high risk, full of gamo-gamo yung kailangan pumasok sa bahay at saka yung namin. So, HCUR natin yung pala ay nasa yun, moderate anay din risk. po pala sila. Kailangan So, po, pababayin yan po yung natin mga to, lalong-lalo na yung two-week tinatarget growth rate ng na maging inyong negative kumpanya na para Malakay makita natin 311 na Pest Control. talagang Sir, right? bumababa May na talaga tanong yung pandemic o Yes po. epidemic. Pangalawa, Yung yung pest ADAR control, po natin, meron pabababain din po kayong natin so that hindi naman masyado disinfection maging service na highly kayang infected, pumatay ang sa transmission hindi COVID tataas. virus At saka at dapat lalo naman na low itong risk ang bagong Delta category dapat variant. ng ating Yes po, actually we have lalong-lalo na we dito also sa have Metro Manila. disinfection Siguro kung ganun, service. So actually, even before the pandemic, kasama na sa service namin ang disinfection service. Tapos nagkataon lang talaga na nung nagkaroon tayo ng COVID na virus, talagang nauso ang disinfection. So, yung gamot na ginamit namin is FDA approved, saka WHO approved na for disinfection ng ating COVID-19 vaccine. COVID-19 virus. Yung close ni Dr. I was Velasco about to at ask saka that yung naka-isolate na po FDA sila sa approved hotel. kasi Pangalawa, it's very yung important naman namin dito, lahat the ng mga, government agencies pumapasok regulating dito the sa use of these One chemicals. Hospital Di ba Command, may lalo chemical yung composition po yan? nasa desk, Especially yung mga nilalagay sa paligid ng bahay because I understand pag naglagay kayo sa paligid ng bahay, piniprevent nun yung mga pests from going inside the house. Tama po ba yun? Yes po sir. Actually, yun po yung isa sa mga pinaka-educate namin sa aming mga clients that prevention is better than cure. Parang sa sakit din po. Kasi ang ating mga bahay at ating mga businesses, mga buildings, is our lifelong investment po natin yan na kailangan pong inaalagaan natin. At syempre, pag may business tayo, kailangan maganda rin ang ating image sa ating mga kliyente. Baka mamaya pagpasok ng ating mga kliyente sa ating mga offices, makikita mga teste, nakakahiya naman. Kaya po, para po namin, napaka-importante po na ma-maintain po natin na malinis at walang pest-free ang ating mga opisina at ating mga bahay. Para magkaroon tayo ng healthy living life. That's correct po. Especially now that a lot of people are working from home. Diba? Dahil sa lockdown, marami na sa ating mga kababayan ang nag-uopisina na sa loob ng kanilang mga tahanan at importante kagaya ng sinasabi nyo na free from pest itong mga at ayaw niya dual na pinahihirapan home ang at the taong same bayan. time office. Itong ayuda Tama naman po po ba ay yun? galing sa national Yes government. po, Yusek. Ang Tama gusto po lang niya yun, masugurado, Ayan, makarating I sa taong learned bayan this, sa Sir Tanya, that beside you na now maayos is the queen of your at life and maiwasan also the ang queen hawakan of Malakay ng 311. Magandang hapon Yung po. wife sa like, katabi nyo. Si Miss Loisa Tayo, nandyan po ba siya? Katabi nyo? Yes po. Yes, tanungin ko lang sa hi, Miss Loisa. Tanungin ko lang sa inyo. Yes, oo. What is the one thing that you love about your business? Bukod sa yan, sobrang dami yung natutulungan, na mag-disinfect, mag-sanitize. From the start ba? Yan, of course, pinagdasal niyo itong negosyo. Pero meron po ba kayo na prior exposure sa ganitong klaseng negosyo? Or you were trained for this even for the two of you? Or talagang ano lang, God, even business siya when the time you ask for guidance from Him?
Well, actually, meron kasi kaming family friend, a very close family friend, no, na nag-inspire sa amin na pumasok sa business na to. So, they've been our inspiration, our mentors. At the same time din, for me naman, personally, meron akong exposure kasi nagtrabaho ako before sa isang building and hawak ko ang mga pest control, hawak. Hindi ko naman naakalain na kaya pala ako na-expose sa ganun, magkakaroon pala ako ng business ng pest control. Yun. At the same time din, dahil nga na-expose na ako doon, nalaman nga namin kung ano yung mga dapat na gawin, umpisa pa lang, that's why din yung company namin, no? Bago namin sinimula, nagpalisensya na muna kami, bago namin sinimulan talaga, para sa gano'n, ang kumpanya ay maging credible talaga. Shield ang mga tatanggal ng ayuda. Nakabantay din ang pulisya para naman tiyakin na masusunod ang physical distancing. Sa naturang barangay, 15,122 families. Mr. Lloyd Flam, naka-live stream natin, Mr. Carlo Esteban, Ms. Melanie Ang, Carl, Operario, Rosemary Dorado, Melanie Ang, Cielo Enriquez, hello to them kasama natin sa live stream happen listening. So, Ms. Lloyd, sa dahil sa pandemic, 604,000 individuals na beneficiaryo. Dito naman sa Maynila, Audrey, per street, per barangay ang pagtatawag sa mga beneficiaryo. Sine-check din ang kanilang mga barangay certificate para makita kung tama ang mga impormasyon. Dapat din magdala ng photocopy ng kanilang ID. Saka i-double check kung talagang nasa listahan sila ng mga individual na makatatanggap. Ngayong araw, 50 barangays na ang nagsimulang mamahagi ng ayuda sa lungsod ng Maynila, kung saan nagtalaga sila pasalamat kami sa Panginoon na tuloy-tuloy ang business, hindi nawala ng trabaho ang aming mga katulong, ang aming mga team, ang ating mga technicians. So yun na lang ang iniisip namin at darating din ang panahon na makukuha rin natin yan, yung collection na yun. Para matapos ang pamamahagi ng ayuda. Papayagan naman ang naturang extension kung ang problemang nangyari ay pandemic-related. And some of At yan them na muna ang latest para sa iyo, are Audrey. in this array Maraming salamat, because Kenneth yung mga Pasyente. businesses Sa ibang nila balita, na nilagay talaga, ng just like in Muntinlupa the City tourism Government sa business, extreme we know localized community some people na quarantine nasa mga ang beach Chico resort, Street sa Barangay hotel, Tunasan, sarado simula alas 6 sila ng gabi At hanggang yeah, 6 ng umaga sa August 25. Even Ito in matapos restaurants, makapagtala ang lugar just ng like the attack other rate day, we na tried to eat inside, 66.51 per hindi pwedeng 10,000 dine-in. population. Sa kotse kami kumain, sa parking. Right Dito now, may our high-risk program groups there, din sa no? komunidad kabilang ang mga senior it is citizens, very persons heartening with to know disabilities, that buntis at mga bata. despite this Habang naka-lockdown, uncertain bibigyan ng times mga and this residente ng mga condition, ayuda yung business at nyo isa sa is ilalim sa thriving. mass And at testing the same habang time, pinaigting nakatulong pa ang kayo sa detection, mga isolation, kababayan and natin treatment na mabigyan strategy. ng hanap buhay. Samantala, alam din Diba? natin ang iba pang balita mula sa yun na lang talaga PTV din ang iniisip Cordillera. namin, no? Magandang hapon, At Ala Sungguan. makatulong kami na kahit sa maliit na porsyento na mabawasan ang walang trabaho sa Pilipinas. Yun. At isa nga yun sa mga goals din namin na makatulong talaga. That's one thing I love about our business now, going back to your question. What's one thing we love? Aside from helping people, educating people about tests, it's really to give people work na makauwi sila, diba, to bring home the baseball to their family. Yun. So that's one thing that keeps us going on para matuloy talaga natin ng kumbaga ang problema, whatever trial. So yun na lang ang brighter side na titignan natin. Ay, totally agree. Malikot itilukan ang gobyerno. Ano ba naman dito tayo? Hindi pa rin tayo yun ang tatanungin ko. He's a very active member of BNI, Business Referral Organization to. Mr. Ray, pwede mo kaming ma-educate what is BNI all about at ano ang pwede na i-provide nito sa mga business owners like you. Yan, thank you so much. Actually, we are both members of BNI and tayo ay member ng BNI Bayanihan Chapter. So what is BNI? BNI is the largest referral network sa buong mundo. So doon pa lang sa largest referral network,
every business owner, yan ang pinaniniwalaan po namin na kailangan po ng isang business owners para mag-survive dito ngayon sa mundong ito na punong-puno ng challenges and trials. Dahil kailangan natin magkaroon ng mga tunay na kaibigan in support sa kanyang businesses. So other than having the largest network, international to hindi lang sa Pilipinas. Pero din ang isa pang maganda sa BNI kasi yung principle ng BNI, and that is giver's gain. Ano ba yung giver's gain? Yung giver's gain, yun yung magbibigay ka ng referral sa mga kapwa business owners mo na wala kang inaantay na kapalit, na wala kang inaantay na komisyon. Talagang purely and sincerely tulong sa kapwa mo business person. Yun ang BNI at yun ang isa sa mga tumutulong sa amin ngayon para mag-thrive dito ngayon sa pandemyang ating hinaharap, ang BNI. Okay. Sir Ray, speaking about international exposure, watching from Doha, Qatar is Mr. S.J. Simon. Cheers from the Ribap family round. Okay, real estate pala to. Also watching from San Mateo, the president of One San Mateo Business Club, si Miss Adele. Condolence ma'am, Adele de la Cruz of Privilege Security, one of our sponsors. Also before. Meron lang din nagtatanong si masugid namin po itong tagapakinig, si Navy Captain Mario Ruena. Yung picture niya raw po dito sa screen na umaapir, mukhang congressman. Nag-politician daw po ba kayo? Hindi po, mukha lang po siguro. ASEAN continues to promote and protect the rights of every woman and child through the ASEAN Human Rights Declaration. Actually, ang pangarap ko po kasi talaga makatulong talaga sa mga mamamayang Pilipino. Kaya siguro ganoon lang ang project ng aking itsura dyan sa picture ko. Okay. Mr. Ray Taino, may isang tanong. Mr. Ray Taino. Minsan ina-arte namin, Mr. Ray Taino. Mahal daw po ba na magpa-disinfect at saka magpa-pest control? More or less, halimbawa ang isang ballpark figure, isang 5-bedroom house, isang upper middle class village na mayroong, for example, mga 280 square meter na lot area, tapos siguro lot area more or less 200 square meter. Yung ganyan po. More or less, malaki daw po ba budget na kailangan i-prepare? Kasi importante yan ngayong pandemya. Kaya lang ngayong pandemya, siyempre priority muna yung basic needs, pagkain, tirahan, kasuotan, di po ba? So, more or less lang po. In ASEAN, actually, our contribution is recognized. Yan po ang isa sa mga proud kami na binibigay po ng Malakay 311 pest control and disinfection. Especially ngayong pandemic, hindi po namin tinitake advantage na mag-increase po mag-increase po kami ng presyo. So pag ganyan po, talagang ginagawa namin, kinokontak po namin yung may kailangan, kung ano po bang purpose nila. Kasi minsan po, depende po yan eh. Kung prevention lang po ba or kung may COVID po ba na nag-positive po sa kanilang tahanan o sa kanilang opisina. Tapos doon po namin pag-uusapan regarding sa square meters. Naka-base po yan sa square meters kung magkakano sa yung computation. Usually po, ang computation po namin dyan, pag mga residential, usually nagbibigay po kami ng mga 5 pesos per square meter. Pero minsan po ay bumababa pa po siya, especially kung medyo malaki po yung area. Nabababaan pa po namin yun. So minsan naman, pag medyo maliit lang, pag medyo maliit ang area, medyo tataas lang po ng konti dun sa 5. So doon lang po usually pinaka-ballpark Presidential figure Task lang po. Force on Media Security. Okay, Sir Ray, relentless may in pursuing nagte-text its po dito, mandate ayaw to na lang protect the magpasabi life, ng liberty, pangalan, and security of media interesado workers sila. and safeguarding Tinatanong press po, freedom. nagbibigay ba raw The kayo ng Philippines credit established a terms? world record of 49 convictions in cases of media violence, including 31 was also the biggest mover in the CPJ's Global Impunity Index, safeguarding press freedom, say Duterte a legacy of your people. Opo, wala pong problema sa terms. Actually, napag-uusapan po yan. Lalo na kapag kami nag-repair, pagka napakinggan nila dahil dito sa programa namin sa CNN.
Opo, actually madali po kaming, ang isa sa maganda sa aming company, pwede po kayong dumiretso sa aming mag-asawa na kami po ang nag-decide naman din talaga with regard sa terms. So wala pong problema dyan. Madali po natin pag-usapan yan. Speaking at madaling pag-usapan, siguro magpapasample kami sa inyo dito sa bahay para mawala yung gamot ko. Ang susunod na programa ay rated PG. Ito ay nangangailangan ng patnubay at gabay ng magulang para sa mga batang Mrs. manonood. Loisa, hi. Medyo ito lang po yung oras natin ngayon. Pwede po ba mag-share po kayo ng message of hope to our listeners and viewers po? 30-second departing shot po. Ay, sige po. Maraming salamat po. First of all, sa DWIZ 8882 for this opportunity. Especially kay Lady Eliza and Yusef. And of course, parting words, Malakay 3:11. Ang sabihin po niyan sa Bible verse is, I will prevent pests from devouring your crops, says the Lord Almighty. Hindi tayo ng oras. On that note, we'd like to thank you. And now, we'd like to turn you over. Huwag kayong aalis. Magbabalik po ang Pilipinas ngayon na pagkaraan lamang po na nilang mahalagang paalala. The time for your convenience is now 2 p.m. This time check is brought to you by PEB Steel Philippines. Design, fabrication, erections of pre-engineered steel buildings, steel structures for factories, high-rise buildings, poultry houses, warehouses, showrooms, and a lot more. Now hiring civil engineers for expansion projects in Cebu, Iloilo, Cagayan de Oro, and Davao. Call area code 02-5310-3005 or send your resume to PEB Steel Philippines. Office address at 5th floor, Workspace Building, 1419, Industry Corner, Finance Street, Madrigal, Business Park, Alabang, Muntinlupa City. This time check is brought to you by Almighty Refreshing Iced Tea. Almighty is made from real brewed tea with fresh calamansi and orange with a twist of vanilla that is heavenly delightful to your taste. It comes in 2 variants, ready to drink and concentrate. It is available in some leading supermarkets, Lazada, Shopee, and some resellers near you. There's also new Almighty Light that uses stevia as its sweetener, a perfect healthier alternative. Try it now. Pilipinas! Ngayon na! Patuloy na naglilingkod sa bayan. Mas todong pagpabalita. Mas todong pagseserbisyo publiko. Ito ang DWIZ 882. Mas todong lakas. Mas pinakikinggan ng buong bansa. Sa gitna ng pandemya, palakasin ang resistensya. Siguraduhin ang 7 hanggang 8 oras na tulog. Kumain ng masustansya at manalangin. Isang paalala mula sa MX3. Be extraordinary with MX3. Hi, I'm Dulce, your Asia's Power Singing Diva. From my Dulce Amor days to where I am now mentoring aspiring singers, I feel proud bringing honor to our country. At my age, I make sure I live fit and healthy with proper diet, exercise, and MX3 every day. MX3 is one of my instruments to complete the powerful rhythm and harmony of my musicality. Mahalagang paalala, ang MX3 capsule ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. DWIZ 882. Sa komentaryo, numero 1. Karambola. Sa pool, si Jarius Bondo. Teka, alas 4:30 na. At laban para sa karapatan. Media workers dyan sa Palawan, Jillian. Sila ba'y nabangunahan na? Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIZ News at Public Affairs ang buong kamay nila upang mayatid ang mga latest na kaganapan, mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIZ Balita. Mas todong pagbabalita. DWIZ Balita. Hope to see you on a good day. Alam mo, hindi pa nakakapunta dyan sa Pagbuo ng anti-COVID data czar sa Health Department inihirit ng isang mambabatas. Balita yan ni Patrol 7 Jill Resonto.
Isinusulong sa Kongreso pagkakaroon ng data SAR sa ilalim ng buuing Health Economic Unit sa ilalim ng Department of Health. Sa paninig ng House Committee on Health, sinabi ni Congressman Maria Victoria Marino sa ilalim ng House Bill number 97581, magbuo ng isang bagong unit sa ENSIA na pumunuan ng Chief Health Economist na tatayong data SAR ng DOH. Ang data SAR siyang magmamanage ng COVID-19 pandemic at mag-analyze sa growth trend ng virus. Hindi na itutukoy sa cost-effective intervention para makontrol ang pagkalat ng virus. Tinukoy sa panukal ng batas na walang unit ang DOH dedicated para sa health economics na kabangin. Isuturo 7 na Jill Reyes, sonok sa Pinametologas Brazil. Para sa karagdagang impormasyon at mas marami pa mga balita, bisitahin kami sa aming website www.dwiz882m.com at sundan ang aming Twitter account at Facebook page DWIZ882. Ako po, si Ace Cruz. At ano ang tulong nito sa mga kabataan? Balitang kapakipakinabang sa mga mamamayan. Inyong nalaman sa DWIZ Balita. Maging updated sa mga balita. Mas todo pagbabalita. DWIZ Balita. May tatlong barangay po napasok sa insurgency. Ang oras, 1:32 ng hapon. This time check is brought to you by PEB Steel Philippines. Design, fabrication, erections of pre-engineered steel buildings, steel structures for factories, high-rise buildings, poultry houses, warehouses, showrooms, and a lot more. Now hiring civil engineers for expansion projects in Cebu, Iloilo, Cagayan de Oro, and Davao. Call area code 02-5310-3005 or send your resume to PEB Steel Philippines. Office address at 5th floor, Workspace Building, 1419, Industry Corner, Finance Street, Madrigal, Business Park, Alabang, Muntinlupa City. This time check is brought to you by Almighty Refreshing Iced Tea. Almighty is made from real brewed tea with fresh calamansi and orange with a twist of vanilla that is heavenly delightful to your taste. It comes in 2 variants, ready to drink and concentrate. It is available in some leading supermarkets, Lazada, Shopee, and some resellers near you. There's also new Almighty Light that uses stevia as its sweetener. A perfect healthier alternative. Try it now. Narito na ang Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Nagtatampok ng mga eksklusibong balita at impormasyon ng pagtatagumpay sa negosyo. Ang tabloid na nagbibigay ng gabay at inspirasyon sa pag-unlad at pag-asenso. Filipino Mirror, naglalaman ng mga nagbabagong balita, napapanahong issue, may init na opinyon at komentaryo. Filipino Mirror, ang unang tabloid sa negosyo. Pinarangalan ng Gawat ang Lao bilang natatanging pahayagan sa 3 magkakasunod na taon at marami pang pagkilala. Kaya bumili na at magbasa ng Filipino Mirror ng umasenso sa pagnenegosyo. 1,863 individuals po. Good deals happen only at Isuzu Gen Cars. Isuzu Gen Cars, after sales quality service. Isuzu Gen Cars, expert mechanics to deal with your car problems. Isuzu Gen Cars, the trusted name for Isuzu car dealership. Isuzu Gen Cars dealership are Isuzu Makati, Isuzu Batangas, Isuzu San Pablo, Isuzu Legazpi, Isuzu Naga, Isuzu Batangas City, and Isuzu Santa Rosa. Gen Cars Incorporated, 42 years of sales and service excellence. Check out the all-new Isuzu D-Max at the nearest Isuzu Gen Cars dealership. For more details, visit our website at www.isuzu-gencars.com.ph. Like and follow our Facebook page to get updates on the latest events and happenings. At ngayong buwan ng Agosto, ating pagdiriwang ang linggo ng kabataan. Ano-ano Ang bahaging ito ay hatid sa inyo ng Ozonizer 2C, Air and Water Purifier, and Food Sanitizer. Distributed by Life Formula Synergy Inc. with telephone number 0928-201-6141 and 0917-377-6768. Ozonizer 2C, ang mabisang panlaban sa COVID. Now open for distributorship. Pilipinas! Ngayon na! Blood clotting at saka meron din sa environment is the planting. Nagbabalik po ang Pilipinas ngayon na
We apologize for earlier kasi napa-advance po yata ang time check na yun. The municipal wide is the assessment report po na magiging magaganap po ngayong August 18, 2021. Kasama po na rin po ang mga signing ng Information Service Delivery hindi Network nakaka-diabetes, according to Ms. Chelo Enriquez. Better than ice cream or halo-halo. At sabi naman ni Mrs. Ruth Sarmiento Baldrake, no carbs, no mensahe mo na lang sa mga kabataan ng Remedios P. Romualdez o RTR maging sa buong Agusan del Norte at buong Pilipinas. Sa kalangitan, kayo ay tumingin. Sa dakong ibaba, dito sa daigdig ay magmasid din. Katulad ng usok, itong kalangitay tawang maglalaho. At itong daigdig, mawawasak namang parang kasuotan. Ang mga naroroon, lahat ng nalikha ay parang langaw na mamamatay. Ngunit ang pagliligtas ko ay walang hanggan. Ang tagumpay ay walang katapusan. In English, Isaiah 51:6. Lift up your eyes to the heavens. Look at the earth beneath. The heavens will vanish like smoke. The earth will wear out like a garment, and its inhabitants die like flies. But my salvation will last forever. My righteousness will never fail. The word game, ano muna tayo? Yes, the word game muna tayo ngayon. Are you familiar with the word sinama? Synonymous ba yan sa sinangag? Maraming salamat din sa Sangguniang Kabataan Remedios P. Romualdez Federation President Nikki Jan Angel. Hope to see you soon. Mula sa pagiging backyard hobby, meron na silang business. Pilipinas, dito po nagtatapos sa Network Briefing News para sa araw na ito. Salamat sa ating mga naging panauhin. Mayor Richard Dakiping ng munisipyo ng RTR, Agusan del Norte. Sangguniang Kabataan RTR Federation President Nikki Jan Angel. Chris Maravilla ng Radyo Serbato. Jillian Ibanez ng Radyo Pilipinas, Palawan. Salamat din sa Philippine Cable and Telecommunications Association Incorporated and its nationwide member cable operators para sa pag-replay sa Network Briefing News. Mabuhay po. Dito sa Network Briefing News, pinagtatagpo ang mga LGU na national government. Ito po si Communications Secretary Martin. Nagkita-kita ulit tayo bukas para sa isa namang Network Briefing News. Pangako ni Pangulong Duterte ang komportableng buhay para sa mga Pilipino. Kaya tuloy-tuloy ang mga pamana ng pagbabago. Build projects. Rehabilitasyon ng MRT2 at iba pang mga bagong trend. That's our testament that we have collected is the building experience in traveling and community. Skyway Stage 3 at mga proyekto magpapaluwag ng EDSA. Alam mo, Sir Lonto, pasensya na po sa ating interruption sa komunikasyon. Mga work from home po tayo ngayon. Unang-una po, Sir, tanong ko lang, ano po yung nagbigay inspirasyon sa inyo para itayo ang negosyo niyan? Kwentuhan niyo naman po kami sa inspirational story ng Casa Lontok. Yes, ma'am. Nag-start po kami kasi sa bahay, parating kaming may sinama. Pag kumakain kami parating may sausawan. May mga kaibigan kami na nagsabi na masarap siya, tapos gusto dapat bentahan namin sila. Bigyan, siyempre bigyan, pero after a while, bentahan. So yung wife ko po, nag-decide siya na, sige, i-battle natin to, tapos subukan natin benta, tapos sa bazaar. So nag-start po kami sa mga bazaar. Pero as of now, hindi na kami maka-bazaar dahil may pandemic. Medalist Nesty Peteso, silver I medalist see. Carlo Paalam, silver medalist Heidelin Diaz, our first ever Olympic gold medalist. At sa lahat ng ating mga atletang naging bahagi ng 2020 Tokyo Olympics. Hats off po kami sa inyo. Ang inyong tagumpay na bunga ng sakripisyo at disiplina ay nakaangkit na sa ating kasaysayan.
Ako, napakahilig ko po sa salsa at sa sauce. Mula sa Radyo yung Pilipinas. Yung sinamak namin po, from ano yan parang ancestral recipe po. So, passed on sa generations. Tapos, yung mga iba naming vinegars, concocted na namin. May pamamahagi ng pagkain at pero all bagong formulation po yan. Yung mga iba po. Pero all local vinegar. So, we have tuba at saka sukang Ilocos also. I was about to ask that kung galing yan sa suka at nasabi nyo nga pala sa tuba. At yan, marami po ang Pilipinas, hindi po ba? So hindi kayo mauubusan ng raw materials. Opo, and we deal straight with the farmers. So yung mga sili namin, part kasi rin po kami ng Chili Growers Philippines at saka Philippine Chili Federation and Philippine Hot Sauce Club. I think. So, nabibigyan nyo rin ng trabaho ang mga farmers, although right now, mahirap magtanim. Napakaganda pong business yan dahil food ang medyo pangangailangan ng lahat ngayon kahit na may anong sitwasyon ng mundo, hindi pwedeng hindi kakain yung mga tao lalo na kung ang sarap ng sauce. Minsan nga, di ba, sinasabi nila hindi ulam ang sauce. Pagkatapos ng kanilang case notification, sisiguraduhin din ng mga LGU at Regional Epidemiological Surveillance Units na tuloy-tuloy ang operasyon ng COVID-19 testing laboratories kahit holiday at pati na rin ang pagsusumite ng samples para sa biosurveillance. Para sa isolation, sisiguraduhin na kaagad ma-isolate ang mga nagpositibo sa COVID-19 at i-monitor din sila sa kanilang pagkumpleto ng 14-day quarantine at 10-day isolation. Opo, sa US po, nasa Island Pacific po yung mga products namin. Chain po siya sa California. At referral systems. Oh, wow. Sino-sino nga ba ang dapat manatili lamang sa loob ng bahay? Bawal lumabas. Ang labing 8 taong gulang pababa. May edad na 6 na po pataas. May immunity deficiency, comorbidities, o iba pang mga health risk. At online platform po para sa inyong negosyo. Para sa mga senior citizens na fully vaccinated, kailangan magpakita ng vaccination card upang pahintulutan ang kanilang paglabas ng bahay. Sa product po namin, okay lang naman yung benta namin online. Mostly groceries po kami sa SNR, sa SM. So doon bulk ng benta namin. Para makapunta sa mga pinahihintulutang establishmento. Sa mga malls naman, pinapayagan lamang magbukas ang essential stores tulad ng groceries, mass consumption ang mag-benefit nyo from that. So, magkakaroon din ng curfew mula alas 8 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Mahirap po bang magpatubo, mag-alaga, umani sa mga chili produkto? Iba-ibang klase kasi mga chili, di po ba? Actually po, swerte nga tayo kasi sa Philippines, halos lahat ng sili pwedeng tumubo dito. Kailangan alagaan. Maraming pests rin na nagta-target, especially mga fruit flies, white flies, aphids. Sa ilalim ng ECQ, ang mga sumusunod na gawain kaya buti nga po pala nagsasabay kayo ng guesting ni Malakay 311. Pwede nyo pala kontakin para makatulong sa paninigurado nyo na pest-free ang yung mga pananim. So nakakatuwa naman po na yung inspirasyon nyo, yung naging istorya ng Kasaluntok is pagtutulong yung mag-asawa. Iba po talaga pag may teamwork, at saka yung inspirasyon ng kinalakihan yung family tradition na dapat may sauce kapag may pagkain ng handaan. Actually, totoo po yung sinasabi ng husband ko, mahilig siya sa sauces. Yung po mga sauces nyo at mga rubs. Kumusta naman po ang timpla? Balansi naman ba yung tinatawag natin umami taste na hindi naman masyadong matamis at hindi naman super anghang or iba-ibang variant po kung ano yung kumbaga level of spiciness na gusto ng bawat customer. So may iba-iba po bang variant? Yes po, yung binibenta namin commercially, medyo mas mild po siya na
suka kasi hindi naman lahat ng tao kaya yung pinakamanghang. Pero minsan, every year, may Chili Federation na Chili Fest. Gumagawa po kami doon ng, minsan gumagamit kami ng Carolina Reaper, minsan mga ghost peppers, mga TMS. So, yun mas manghang talaga. So, hindi namin yan binibenta commercially, through orders lang, pero only when we have. When you say every year merong chili or chili festival, dito po lang yan ginaganap sa Pilipinas o sa abroad din? Well, the last Chili Fest, we were dito sa Philippines, pero there's a festival called Ring of Fire, which sa lahat ng mga countries may festival, so kasama na rin po tayo doon. Ang mga fans ko po ay napakahihilig. Si Jeremiah, si Lance Corporal Robert Constantine. Ako lang ang, pati si Lady Eliza. Pag kumakain po sila ng regular food, gusto nila may sauce na medyo maanghang. Ako lang po ang hindi kasing tindi ng level nila ng spiciness. Kaya medyo maanghang lang yun sa akin. So ang tanong ko po, itong suka, di ba piniferment po yan, hindi ba? Opo. Gumagamit kayo ng tubo? Mayroon po kami, yung sinamak namin is made with tubo, sugarcane po, distilled na white vinegar ang ginagamit namin doon. Yung mga iba, yung tuba at saka tubo rin po yung yung sukang Ilocos. Kailangan kayo ng tao sunod talaga when you say sa utos ng gobyerno. Kasi ito tuba, para sa kabutihan diba, ninyo. Hindi ito para sa kabutihan ginagawa namin. rin pong wine yan or alak? Yes. Pag gumagawa po ng suka, una ginagawa siyang alak. Tapos yung mother bacteria, yan ang nagko-convert sa alcohol into acid. May malawakang curfew sa NCR mula alas 8 ng gabi hanggang alas 4 ng umaga. Kasi sa lukban, pusang-puso yung lambanog. Nagagamit din po ba yan? Lambanog is coconut vinegar. So similar to tuba, except in lambanog is distilled. So dinidistill rin nila yung coconut. So pwede rin gawin suka yun. May mahihinang immune system. But you have not tried that yet, no? Yung sa formulation ninyo. Made from lambanog, magiging sauce. Hindi nyo pa po na-try, no? Never po. Kaya kinukwento ko po sa inyo dahil maraming nagtatanong nun. So siguro sa next time around, you can consider concocting a sauce concocting from lambanog. Kung magkiklik siya. Ito po ulit si Lady Eliza, may nagtatanong sa kanya. Sir Carlos, marami kayong mga tagahanga dito sa supporter at mga customers. Sabi ni Ms. Arnie Velasco Abaya, suka is life. Kasaluntok. Sabi naman ni Ms. Cheryl Soriano Chu, sausawang Pinoy na Pinoy. Sabi ni Ms. Cheryl Enriquez, excited to have a taste of pinamak. Ay, marami tayong mga mga taga-suporta. Hi, Sis Melanie Ang. Sir Carlos, gaano na po kayo katagal sa negosyo? Mula nung magsimula kayo sa parang direct selling, tapos nagbabasar-basar. 5 years na po kami, including this year, no? 5 years na po kami. Ayun, 5 years na pala. Pero pong nagte-text sa akin, humihingi po ng mga business tips na galing sa inyo pagka daw po maliit lang ang puhunan. At yun nga, stay home ma'am siya. Bigyan nyo daw po sila ng parang inspirational tips or sikreto kung paano kayo nagsimula. Kasi ang alam ko, galing kayo sa corporate life, di po ba? Nasa IT business yata kayo before. Sige po, baka mas lalo silang ma-inspire ngayon, lalo na panahon ng pandemya, kailangan kumita, di po ba? Lalo na yung mga naapektuhan ng mga lockdown, na mga hindi makapagtrabaho ang kanilang mga breadwinners sa pamilya. Okay po. Well, sa business tip ko po, ano yan passion. Kung if you love your product, pwede mong palakihin. Ako, passion ko yung
sauces namin kasi ever since parati kami may mga sauce. Parati kami nagba-barbecue, may mga dumadaan yung mga kapitbahay namin, tapos kakain lang kami. So, passion talaga namin magkaroon ng maraming sausawan. Ngayon, panahon, medyo sobrang mahirap ngayon dahil nga may pandemic, hindi ka makalabas. Pero if you stick to your passion and do it with love, you'll be able to grow the business. Maybe not now, but eventually it will get there. Our first year, medyo mahirap talaga yung unang year. Pero after a while, kakayanin din yan. Nagbabalik ang PTV Balita Na-mention nyo yung barbecue kanina. Pag mga kapitbahay nyo, nagluluto ng barbecue at kailangan ng sauce. Parehong-pareho, narinig nung son ko. Yung son ko po barbecue eater. Sabi niya, sampulan nga natin. Yes, Audrey, may panibagong abiso ang Malacanang para ibayo pang mapigilan ang pagkalat ng COVID-19 variant sa bansa. Nagte-text pa rin po dito na nagtatanong naman, malaki po ba ang puhunan pag nagsisimula? Just like yung pagsisimula ninyo? And how long does it take para maka-break even man lang? Kasi marami pong gustong mag-home business nowadays because we're all working from home, just like us now. Dito po kami, phone patch, hindi kami makapunta sa studio. 65 and above, ayaw po kami palabasin ngayon dito sa village, and 68 na po ako. So, in the course of these uncertain times, what would you advise them? To start small, and how small should they start? Well, kami, yung start po namin, start lang kami na pang mga friends lang. So, binibenta namin. So, mababa talaga yung capital. Tapos nababawi naman kagad kasi gumawa ka, tapos babayaran ka, nabawi mo. After nun, nagdagdag kami para sumali sa mga bazaars. Yun ang medyo, pag mas seryoso ka na sa business mo, papasukan mo pa ng extra capital. But not too much. Sakto lang dapat. Kasi kung masyadong malaki, hindi mo mababawi ka agad yan, matagal. So, slowly grow. Yun, slowly but surely. Carlos, may nagtatanong din po. Sa panahon ngayon, ano daw po yung pinakamalaking hamon na kinakaharap niyo sa inyong business? Well, syempre for us, yung health ng team namin. Delikado rin talaga kasi lalabas ka, may bibilhin ka, tapos magde-deliver ka. So, marami kaming fina-follow na protocols at marami kaming mga dinagdag na like equipment. So, lahat may gloves, pag may mga alcohol, may sanitizer pag lumalabas, may mga face mask, face shield, kompleto po. Medyo magastos, pero yung health ng team nyo importante. Tapos lahat na po kami nagpa-vaccine na rin po, pero we still follow all the safety protocols. Napakaganda pong malaman na talaga namang pinapangalagaan nyo ang inyong best resource, which is yung team nyo, human resources. Sabi po ni Mr. Sanso Abaya, the best naman po, hope you can export to Indonesia. Sabi naman ni Mr. Melanie Ang, malapit na ang Vermont, pwedeng pang-gift yan sa mga mamtis ang suka ng kasaluntok. And watching from Los Angeles, California, Mr. Virgil Argayo sa Oficina, maraming salamat sa relief goods na pinadala mo sa DWIC. Rest assured, i-distribute. Dumating na raw kahapon, sabi ng LDC, i-distribute natin yan sa mga nangangailangan. Ang sabi ni Nicholas, mabuhay ka, Sir Carlos. Thank you. Carlos, meron pa isang nagko-comment. Ito daw pong mga pagkain maanghang is a typical Asian taste, mostly among Bicolano. Bicolano raw po ba kayo? Hindi po. Actually, Manila po ako lumaki sa Manila namin. Okay. Totoo po ba yun? Ang mga Bicolano mahilig sa mga maanghang na pagkain? Opo.
actually, pag may event kami, mostly nagkakaroon kami ng kasi part din po kami ng Philippine Hot Sauce Club. So, nagkakaroon kami ng Hot Sauce Challenge. Yung mga Bicolano mahilig mag-challenge. Although, umaabot kami sa Carolina Reaper, which is the hottest chili in the world. Opo. So, natatry nila. Nako-complete naman nila lahat ng mga hot sauce. So, malakas talaga sa hangin mga Bicolano. Sir Carlos, talaga nakakatakam tong usapan natin. Nakakagutom at talaga namang maanghang at masarap na sausawan. So, bigyan niyo daw po ang ating mga viewers and listeners all over the world ng message of inspiration bago po namin kayo pakawalan, at maraming salamat po sa inyong pagpapaunlak sa aming paanyaya ngayong hapon. Thank you po. Message of inspiration. So, passion for your product po. Yan yung kailangan nyo para lumaki yung business nyo. You start small, marami kang madadaanan, pero try lang until medyo maging mas okay, then maging much bigger. All right, well said, Sir Carlos. Mabuhay po kayo at ang Casa Lontok. Maraming salamat po ulit. From Pilipinas ngayon na more power and God bless you more and more. Mga kaibigan, sa pagkakataong pong ito, subaybayan niyo po si Miss Ida G sa Buhay Metro. Kasunod na po namin. In the meantime, magpapasalamat po kami sa aming mga nakatuwang sa broadcast, lalo na kami ngayon work from home. Thank you, Miss Micah, Miss Yasmin Pantaleon. Thank you, Engineer Daniel Tengko, at yung pang lahat ng mga naka-duty dyan sa newsroom at sa tech. Hindi namin kayo makikita isa-isa. Hello, Ace Cruz, thank you. Sir Alex, Direk Edwin Eusebio, Ma'am Ana Manila Casino, belated happy anniversary syempre. At sa aming butining chairman, D. Edgar Cabangon. Maraming salamat po, Lady Eliza here, saying enjoy God's very best daily. Thank you very much. At ito naman po si Robert Rivera, at magkita-kita po tayo muli sa susunod na Monday. In the meantime, on Saturday, pakinggan niyo po si Ryan Lau sa kanyang El Pueblo Publico. On that note po, pinaalala ko lang po sa inyo, malapit na po naming ilunsad ang boses ni Juan sa pakikipagtulungan ng DWIC, RPN at Home Radio. Until then, the time for your convenience is now 2 p.m. God bless you all. Mabuhay! Maynila at Quezon City. Pilipinas! Ngayon na! Central Luzon at Central Visayas. Alam nyo, because of this, kailangan talaga ng Department of Health. Ngayong pandemya, alagaan ang kalusugan. Uminom ng 8 hanggang 12 baso ng tubig at regular na mag-ehersisyo. Huwag kalimutang magsuot ng face mask at face shield kung lalabas. At ipatupad ang 1 hanggang 2 metrong distancing. Isang paalala mula sa MX3. Be extraordinary with MX3. Mga tamad! Tingnan mo ang mga langgam. Ikaw na taong ubod ng tamad. Pamumuhay niya'y mastan mo. At nang ikaw ay mamulat, kahit sila'y walang pinunong sa kanila'y naguutos. Nag-iimbak ng pagkain sa tagaraw. Taong tamad, mananatili sa higaan. Kailan ka babalikwas sa iyong pagkakahinulay? Proverbs 6:6-9 MX3, tagapaghatid ng magandang balita. DWIZ 882. Naririnig sa buong kapuluan sa pakikipagtulungan ng aming mga kapatid na himpilan. 89.3 DWIZ Dagupan, 94.3 DWIZ Palawan. Kasama rin ang mga piling himpilan ng RPN Nationwide. Pero pag tingin mo ng grand
Sinusuyod ng buong pwersa ng DWIC News at Public Affairs ang buong kamay nila upang mayatid ang mga latest na kaganapan, mga balitang dapat ninyong malaman. Ito ang DWIC Balita. Mas todong pagbabalita. DWIC Balita. Para nagtagan yung human resources natin. Paglago ng ekonomiya ng ating bansa noong second quarter, senyalis daw na nakamabangon muli mula sa krisis dulot ng COVID-19 pandemic. Detalye sa report ni Patrol 19, Celi Ortega Bueno. Patunay ang paglago ng ating ekonomiya sa second quarter ng taon na habang nilalabanan natin ang pandemya, ay sinisikap ding labanan ng gutom at kahirapan. Ayon kay Senator Christopher Bongo, depende siyempre ang ating pagbangon mula sa pandaigdigang krisis na dulot ng COVID-19. Ang mahalagaan niya ngayon ay tuluyan ng matigil ang pagkalat ng virus para matutukan ang muling pagpalago ng ating ekonomiya. Bagamat nagkaroon ng 17% economic contraction noong nakalipas na taon at 3.9% sa first quarter ng taon, pero nakabawi naman sa second quarter ang lumago na 11.8% ang ating gross domestic product.